It's time for DJ Rocky's Secret Files. Ninakaw ng live-in partner ko ang pera na dapat pampakasal namin para sumama sa ibang lalaki. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Lay. At ito, ang aking secret file. Lumaki ako sa isang pamilya na magulo. Mahirap lang kami. Lagi akong nagugulpe ng mama ko. Kahit pa maraming taong nakakakita sa amin. Hindi ko makakalimutan ang mga pagkakataong nasa eskwelahan kami. Nakikipaglaro lang naman ako o nakikipagkwentuhan sa mga kaibigan ko. Nang bigla na lang niya akong hahampasin. Dahil doon ay pagtitinginan kami ng lahat. Sa tuwing nangyayari yun, nahihiya ako. Pero dahil nangyayari yun palagi, para bang nakakasanayan ko na lang. Bakit nga ba ganun si Papa? Lasinggero siya. Kapag hindi nakakabili ng alak, umiinit ang ulo. Kahit si Mama, hindi siya kayang kontrolin. Isa lang ako na anak nila. Kaya sa akin lang talaga ang bunton ng galit ni Papa. Ang epekto sa akin? Iniwas ko ang sarili ko na makipagkaibigan. Napapansin ko kasi na sa tuwing masaya ako at nakikipagkaibigan, puro sakit lang ang natatamo ko kay Papa. At para rin ipagpatuloy ko ang pag-aaral ko. Dahil ayokong magkaroon ng kahit anong conflict kay Papa. Pero kahit anong pigil at ayos ko, ay pinahinto ako ni Papa sa pag-aaral. Noong tumungtong ako ng 4th year high school. Hindi na raw niya ako kayang baunan. Wala namang magawa si Mama dahil wala siyang trabaho. Si Papa lang ang may trabaho. Alam mo kung anong ginawa ko, DJ Rocky? Since wala naman akong tuition sa school, ang kailangang gastusin ay school supplies at baon araw-araw. Ang ginawa ko ay namalimos ako. Di bali nang malayo ang lakarin ko papunta sa eskwelahan. Makapasok lang ako. Hindi na ako nagta-tricycle at hindi na rin ako nagji-jeep. Nang mamalimos ako, ginamit ko yung pera na yun na nakuha ko para makabili ng basahan. Sinubukan kong magbenta ng basahan sa kali.
At sa awa naman ng Diyos, nakaipon ako. Nakapasok ako. Tinuloy ko ang pag-aaral ko. Then one day, nakilala ko si Ivy. Bumili ako sa kanilang tindahan. Nakikita ko na siya dati pa. Pero nung araw na yon, iba ang naging tama ko sa kanya. Masarap pala siyang kakwentuhan. Nagkagustuhan kami. At masasabi kong siya ang first love ko. Siya ang first girlfriend ko. Siguro dahil sa kalungkutan. At sa kailangan ko rin ng mapagsasabihan ng problema ko. Yung tipong sasabog na yung utak ko sa dami ng pinoproblema ko sa pamilya ko. Si Ivy ang naging takbuhan ko. Siya ang nagpapasaya sa akin. Tanggap niya ako. Mahal niya ako kung sino at ano ako. Pero sabi nga nila, ang problema ay dumarating ng hindi mo inaasahan. Malapit na ang high school graduation day namin. Wala akong pera. Wala akong pang-arkila ng toga. Pinalayas pa ako ng magulang ko. Bakit? Dahil sinubukan ko na manghingi sa kanila ng pang-arkila ng toga. Ako na nga nagpaaral sa sarili ko. 400 pesos lang. Hindi pa nila maibigay sa akin. Dahil si Papa, concentrated sa pag-inom ng alak at pagsusugal. Ang mama ko naman, ayun, nasama na rin ni Papa sa pagsusugal. Ayaw na kasi talaga nila akong pag-aralin pa. Kaya siguro galit na galit sila. Wala akong mapuntahan noon. Kaya kinausap ni Ivy yung mama niya na kung pupwede, doon muna ako sa kanila. Pumayag naman ang mama ni Ivy. Doon muna ako pansamantala sa kanila. Wala na rin naman siyang papa. Kamamatay lang. Kaya siguro pumayag na rin para may lalaki sa kanila. Nang sa gayon ay magbantay. Dahil 2 lang silang babae sa bahay. Dahil sa hiya ko, DJ Rocky, ako ang naglalaba, ako ang naglilinis, ako ang nagluluto sa bahay nila. Makabayad man lang sa utang na loob ko sa kanila. And at the age of 15 years old, nagsama kami ni Ivy sa loob ng iisang bahay. Sa bahay nila. At ginawa na rin namin ang bagay na dapat ginagawa ng mag-asawa. And since may trabaho ang mama niya sa isang government office, mahaba ang oras na kaming 2 lang sa bahay. Normally, hanggang 5:00 ng hapon ang pasok ng mama niya. Pero, isang beses, napaaga ng uwi ang mama niya. Nahuli kami ng mama ni Ivy na nagsisex.
At dahil doon, kinausap ako ng masinsinan ng mama ni Ivy. Hindi niya ako pinaalis sa bahay nila. Ang sinabi niya sa akin, "Iho, maghanap ka na ng trabaho." Yun lang sinabi ng mama ni Ivy sa akin. Tumango ako. At naintindihan ko ang gusto niyang iparating. DJ Rocky, underage ako. At sinubukan ko lahat ng klaseng trabaho na pwede kong pasukan. Naging isang construction worker ako. Babad sa initan. Ang baon-baon, kanin lang. Ice tubig. Ang kasangga sa init ng panahon. Sinubukan ko ring magtinda ng balot. Nagtinda ako ng ulam. Nagtinda ako ng almusal. Masasabi kong ginawa ko ang lahat para makahanap ng pera. Hanggang sa dumating na ang tamang oras na pwede na akong makapag-apply. Nagpursige ako na makapagtrabaho ng maayos. Nang maibukod ko na siya sa bahay. DJ Rocky, yun ang plano. Gusto kong makaipon nang sa gayon ay makapagrenta ako nang hindi man ganun kalakihang bahay pero sapat na para sa amin ni Ivy. Nang sa gayon wala nang masabi ang mama niya sa amin. Kada sahod, binabudget ko ang pera ko. Ipon, mga gastusin, pagkain. Si Ivy, nagtatrabaho rin naman siya. Pero nasa akin talaga. Nakaatang ang mga gastusin. Hanggang sa lumipas pa ang ilang taon. DJ Rocky, nakaipon ako. Nakaipon ako para may pangrenta na kami ng ibang apartment. Pambili ng ibang gamit sa bahay. Ibinalita ko ito kay Ivy. Tuwang-tuwa naman siya. Ang nasa isip ko, ang susunod naman na iipunin ko ay ang pampakasal namin. DJ Rocky, nakapasok ako bilang utility sa isang government agency. At rumaraket ako. Nagtitinda ako ng mga kakanin at puto sa opisina. Marami namang tumatangkilik sa akin. Kinuwenta ko rin, DJ Rocky, kung ilang taon ako dapat mag-ipon para may pampakasal na kami ni Ivy. At doon sa bahay namin, ay merong alkansya kung saan dun ko hinuhulog ang perang naiipon ko. Alam naman yun ni Ivy. Tuwang-tuwa pa nga siya na makita yun. At nararamdaman ko ang excitement sa mga ikinikilos niya.
Akala ko tuloy-tuloy na ang lahat. Hanggang sa may nangyaring hindi ko inaasahan. Yung taong pinagkatiwalaan ko ng sobra-sobra. Ang siyang tatraydor sa akin. Minsan, nakita ko ang alkansya ko na parang gumagaan at umuunti ang laman. Nakakapagtaka dahil hindi ko naman yun binubuksan. Pero syempre, ayaw ko naman isipin na kinukupitan ako ni Ivy. Alam ko naman na parehas kaming nag-iipon para sa future naming dalawa. Napapansin ko nga lang na laging umaasa sa akin si Ivy pagdating sa gastusin sa bahay. Kuryente, tubig, renta ng bahay. Ako lahat. Dati naman, nagbibigay siya para sa tubig. Ngayon daw, wala siyang pera. Ang dahilan niya, mama niya. Napapansin ko rin na lagi siyang wala sa bahay. Overtime siya ng overtime. By the way, ang trabaho pala ni Ivy ay isang sekretary. Isa siyang sekretary sa isang kumpanya. Hindi naman kalakihan ang sahod niya. Pero startup company pa lang kaya hindi ganun karami yung benefits. Pero sabi ko nga sa kanya, tiis-tiis lang. At least, malapit lang sa amin yung kumpanyang pinapasukan niya. Ang ipinagtataka ko lang, ang lapit-lapit nga ng kumpanyang pinagtatrabahuhan niya sa amin. Pero, lagi siyang nalilate umuwi. Overtime, yun yung sinasabi niya. Hindi naman niya pwedeng idahilan sa akin na na-traffic siya. Kasi pwede rin namang lakarin. Ang lugar kung saan siya nagtatrabaho, papunta sa bahay namin. Nakakaramdam na ako ng kakaiba sa relasyon na meron kami, DJ Rocky. Pero dahil mahal ko siya, ipinagsawalang bahala ko lahat ng mga agam-agam ko. Ayokong mawala si Ivy sa buhay ko. At lahat kaya kong gawin para sa kanya. Isang araw, medyo napaaga akong umuwi sa bahay. Nagulat ako nang makita ko si Ivy na nasa loob ng bahay. Para bang naghahanda na umalis uli ng bahay. Naka-makeup, nakabihis, at maraming dala. Tinanong ko siya, saan ang lakad niya? Bakit parang pormadong-pormado siya? Dagdag ko pang ang tanong sa kanya. Out ka na? Dahil hindi naman ganoon ang oras ng out niya sa trabaho. Ang sagot niya lang sa akin ay,
Umuwi lang daw siya saglit sa bahay at babalik din sa opisina. May nakalimutan lang daw siya sa bahay. Hinayaan ko naman siyang umalis. Hinalikan niya ako, DJ Rocky, bago siya umalis. Pero damang-dama ko na may kakaiba talaga sa kinikilos ni Ivy. Humiga ako sa kama namin. Nakatingin sa kisame. Ang bilis ng tibok ng puso ko. Na para bang kating-kati ako na malaman kung saan siya pupunta. At kung anong gagawin niya. Dahil hindi ako naniniwala na pupunta siya sa opisina. Sa pagkakataong yon, DJ Rocky, ay pinakinggan ko na ang sarili kong agam-agam. Tumayo ako at pumunta sa opisina nila. At habang papunta sa opisina nila, may nadaanan akong bilihan ng tinapay. Naisip ko na kunwari ay iaabot ko sa kanya ang tinapay pag nakita ko siya sa opisina. Nang sa gayon ay hindi niya maisip na meron akong pagdududa sa kanya. Pagpasok ko sa opisina niya, nakasalubong ko yung isang katrabaho niya na kilala rin ako. Tinanong ko siya, "Nasaan si Ivy?" At ang sagot sa akin ng kaopisina niya ang siyang ikinagulat ko. Matagal na raw nag-resign si Ivy sa trabaho. Magdadalawang buwan na raw. Iniisip ko na baka pinaprank lang ako, ginugood time lang ako ng kaopisina niya. Kaya napasagot ako ng, "Di nga." Pero nang makita nung ibang kaopisina ni Ivy na nandun ako, nilapitan ako. At tinanong ako kung kumusta na si Ivy. Dahil matagal lang ang hindi nakikita ng mga taong yun si Ivy. Umalis ako bigla. Tumakbo ako palabas agad ng opisina nila. Sinisikap ko na magkaroon ng lakas sa mga paa ko, sa mga tuhod ko nang sa gayon ay makatayo pa ako, makalakad ako o makatakbo ako. Dahil parang gusto nang manghina ng buong kalamnan ko dahil sa mga nalaman ko. Ang sumunod kong ginawa ay tinext si Ivy. "Nasaan ka?" Hindi ito sumasagot. Bumalik ako ng bahay. Tiningnan ko kung meron ba siyang naiwan o kung meron ba siyang naitagong sulat o kahit anong clue na makapagsasabi sa akin kung ano nga ba itong ikinikilos ni Ivy sa akin. At pagdating ko sa bahay, doon ko napagtanto na ang alkansya na matagal kong hinuhulugan ng perang pampakasal namin ay wala na. Wala na. Kulang na lang baligtarin ko ang buong apartment na nirerentahan namin para hanapin ang alkansya. Ang sakit-sakit
nakakagalit. Kung sino pa yung taong mahal na mahal ko, pinagkakatiwalaan ko, ay siya ring taong sumira nito. Taong nanakit sa akin, taong nanaraydor sa akin. Hinang-hina ako noon, DJ Rocky. Napasubsob ako sa isang sulok. Nag-iiyak na para bang mababaliw na. Doon nakalagay lahat ng ipon ko para sa kasal namin. Lahat ng pinaghirapan ko naroon sa alkansyang yun. Tradisyonal akong tao, DJ Rocky. Ni hindi ko naisip na magbangko. Kasi tiwala ako eh. Kinabukasan, pumunta ako sa bahay ng mama ni Ivy. Kinumusta ko ang mama niya. Tinanong ko kung naroon ba si Ivy. Pero ang sabi ng mama niya, matagal na raw niyang alam. Matagal na raw niyang alam na may ibang lalaki ang anak niya. Pero hindi niya lang daw maipagtapat ito sa akin. Dahil hindi naman siya makapunta sa akin. At bukod doon, hindi niya alam kung paano gumamit ng cellphone para ma-text o matawagan ako. DJ Rocky, nakabili na ako ng singsing. Yung pampakasal na lang namin. Reservation para sa simbahan, sa reception. Kinuha pa niya. Nakakapanlumo. At hindi ko inaakalang darating yun sa buhay ko. Na yung taong tinanggap ako ng buong buo nung walang-wala ako. Sumama sa ibang lalaki. Pinaniwala ako ni Ivy na ako ang mahal na mahal niya. Natuwang-tuwa siya sa tuwing nababanggit ko ang plano kong pagpapakasal. Pinag-usapan pa nga namin na yung honeymoon namin ay sa Baguio. Tatlong taon na ang lumilipas, DJ Rocky. At hanggang ngayon, wala pa ring babae na makakapalit kay Ivy sa puso ko. Pero alam ko darating din yung isang araw na makakalimutan ko na siya at makapag-aalay ako ng tapat at tunay na pagmamahal sa isang babae na karapat-dapat sa pagmamahal na iyon. Never na ako nagkaroon ng contact kay Ivy. Sinubukan ko siyang hanapin sa social media pero wala. At hinayaan ko na lang. Sa ngayon, tuloy-tuloy lang ako sa pagtatrabaho ko.
Dumadami na rin yung tinda ko. Bukod sa kakanin, puto, meron na rin akong burger business. Yun na lang siguro, DJ Rocky. Nasaktan man ako. At least, nandito pa rin yung diskarte ko sa buhay. At hindi pa rin akong tumitigil na mabuhay. Hanggang dito na lamang po. Muli, ako si Lay. At ito, ang aking secret file.